So yun, may mga bagay talagang minsan hindi umaayon sa iyong mga plano. Buenos dias mga lakwatsero. This is my first tour dito sa Cancun. And I'm going to Coba, Tulum, and Cenote. May lamok. Lalakad lang ako papunta dun sa mismong meeting place, which is just 10 minutes away from the hostel. And then, yun, mukhang maghapon to. 8 to 12 hours yung nakalagay dun sa mismong ticket eh. And then, kahapon, wala na akong masyadong nagawa. Nagpapalit lang ng pera, kumain at nagpahinga dahil wala talaga akong pahinga ng mga nakaraang araw. Kaya bumawi ako ng lakas kahapon. So ngayon fully energized na ulit at kayang-kaya na ulit maglakad. Let's go to Tulum and let's see the pyramids. See you later. Medyo struggle lang sa pagtawid dito. Walang masyadong traffic lights. Para puro roundabout yung nandito sa area ng hostel. Ang lalaki pa ng kalsada. So talagang buwis buhay ang tawiran. Mukhang andito na ako guys. Ayun na siya. Yan. And I think this is a common pick-up point ng mga nagtutour. Kasi look at this guys. Ayun ang marami nang nag-aabang. Ba't ang sakila? Ba't ako na lang yung naiwan? Ba't wala pa yung aking sundo? Wala pa yung aking tour operator? So, maghihirapan na. So yun, may mga bagay talagang minsan hindi umaayon sa iyong mga plano. So hindi ko alam, hindi dumating yung aking operator, tour operators na binili sa Viator. So, ito na lang akong adobas. DIY ako ngayon. I-block sa akin. So yan, nakabili na ako ng ticket papunta ng Tulum Ruins and 388 siya. Bali ka na yun. Kaya let's do this DIY. So ito na, nandito na ako sa Tulum. Sakto nga 2 hours yung biyahe. So lakad tayo at hanapin natin kung saan ang pasukan at saka kung saan ang bayaran ng ticket. Let's see. So ang sabi sa mga nababasa kong vlog, diretso ka lang daw kasi doon sa mismong babaan medyo malayo pa yung lakaran. And marami na din mga nag-aalok doon ng mga tawag dito ng mga tickets and wag ka daw dun bibili, so kailangan dumiretso ka pa kasi hindi pa yun talaga yung mismong entrance nung ruins. At mukhang may wifi dito. Magaling. Kaya yung dapat kong guided tour ngayon naging DIY. May pa-tracks mayor oh. Medyo malayo lang yung lakad dyan. Sabi nga nila, after a long walk, meron dapat magandang reward. Dagat na! Diba? Yan na! Init. Parang gusto ko nang bumalik ulit bigla ng New York. Parang mas lang mong na-appreciate yung lamig ng New York.
And it's 11:30. Diyos ko, katiri ka ng araw. Nakaikot na ako. Bali, ayun yung, andun yung El Castillo. Bali, siya yung parang pinaka main structure, main building here. Siya din yung pinakamalaki na hindi mo na din pwedeng akyatin. Actually, walang pwede ditong pasukin. In order to preserve yung mismo mga structure, dapat huwag nang pumasok. Kaya may mga tali dyan. Ayan, so, hanap na lang muna ako ng konting pahingahan area para makapag-vlog ng konti ng mahangin na area like this one. Kasi ang init na talaga. Baka mag-collapse akong bigla. Buti na lang may dala akong water. Pero hindi ako nakapag-sunblock. Nakapag-sunblock ako sa ano lang, sa braso. Sa heat, sa mukha wala. Kaya good luck tong mukha ko mamaya. So ito na po yung bago kong OOTD with my tuwalya. Napakainit talaga. So ayun yung El Castillo. Ayan. So ayun na yung El Castillo. So mas maganda pala siya sa malayo. Kasi nung nandun ako sa bandang taas, sabi ko, bakit hindi ko nakukuha yung mismong angulo na nakikita ko sa mga pictures? Yung pala dito dapat sa malayo. Anyways, it's only 12:30. Siguro lalabas na ako. And then, hanap ako ng kakainan doon sa bandang pagpasok. Alam ko may mga nakita akong kainan. And then, punta ako ng Grand Cenote. After ko ng Grand Cenote, tambay lang ako doon. And then, punta na ako ng Tulum ulit. Taxi lang muna ang gagamitin ko ngayon dahil wala nga akong sundo. So yun, see you later. Andito na ako sa Grand Cenote and tawag dito from Tulum Ruins. Bali nag-taxi na din lang ako to which is 200 pesos. Mexican peso yun na. So around maybe ano yun? Mamaya na ako magko-convert. And then ang entrance fee dito is 180. Tapos maya-maya siguro hindi na ako makapag-video or GoPro na yung gagamitin ko. Kaya papahinga na muna itong si iPhone dahil wala akong cover. So let's go. Okay na ako sa Cenote. Ayan. Yan na yun, oh. Bali, ang entrance fee dito is 180 pesos. And then, kapag gusto mo ng lockers, meron din, bali 130. Tapos life jackets and ano pa ba isa? Snorkeling gear. So, total nun, nasa 160 yung binayaran ko. So, yun.
Maya-maya siguro babalik na ako ng Tulum, downtown, kasi yung bus ko is papunta na manggagaling ng Tulum, yung Ado bus. Ang kulit ng isang turtle kasi may hinahabol akong parang magnanay. Tapos bigla siyang dumalang. Isa, hindi ko napansin. Sabi niya, ay excuse me po, makikidaan lang. Few moments later. So yun, andito na ako sa mismong downtown ng Tulum. Buti na lang, may nakasabay ako sa taxi. Nakita ko, magta-taxi din sila. So tinanong ko na kung magta-taxi din. Sabi ko, hati na lang kami. Pumayag naman. Kaya nakatipid ako ka ng kahit kalahati. Kasi kanina 200 yung bahay. So ang sabi ni Google Maps, ano na lang daw, mga 12 minutes na lakad. Whew! Ang init! Ayan, asabas na ulit ako. And 5:45 yung alis namin. So may 15 minutes pa. Actually 10 minutes na lang pa. 5 minutes na lang pala. Ang bus nila dito is yung Adeo. Sabi nila Adeo. Pero Ado bus, ADO bus. Ayan o. ADO, diba? Adeo. Pero Ado. Yun. Marami talaga siyang accessible. Marami siyang na-access na site. Yung sa Tulum, may mga vlog pa na nagsasabi pa, kailangan mo daw mag-flyad at carbon muna bago kumarating ng Tulum. Pero meron na talaga sa direct, diba? So wala ka ng transfer na gagawin. And just like that, andito na ulit ako ngayon sa Cancun. Lakad na lang papunta ng hostel. Sa ulo ko, nabitin sa tulog. And may free dinner naman doon, so kakain na lang. And pahinga na. So, see you tomorrow guys. Bye!